What's up mga do? Kumusta mo? Niana pod ang Himalalod Vines. Panibagong challenge para sa inyo mga do, di ba? Oo. Oh, tingnan nyo. Hinahamon namin kung sino mang gustong kumain ito. Hinahamon namin, basic lang challenge. Ito, sili. Dapat ubusin namin tatlo. Kami tatlo ang ubos ito. Tingnan ang sili mga do. Oh, tingnan natin. Ito ang sili ha. Ito. May demonyo. Ito demonyo. Siling demonyo, may kulikot din. Ito kulikot, itong maliit. Ito ang ito ang halang, pero mas lalong mahalang itong klase na sili ito. Dapat mga do, bigyan natin ng ito ubusin namin. Naming tatlo. Kung sino man ang gustong mag-challenge sa amin, sabihin niyo. Pero ito, ubusin namin tatlo. Kahit ano pa ang mangyari para sa inyo. Okay mga do? Kumakain na kaming tatlo ha. Hintayin nyo. Tingnan nyo. Ubusin namin to para sa inyo. Kaming tatlo. Dito lang. Ayan. Start na tayo. Mukbang sili Kaya, challenge. kaya. Kaya. Para sa inyo mga do. Kahit anong mangyari. Ubusin namin mga do ha. Tingnan nyo. Ito. Sarap. Harap. Ito mga do. Sarap. Lami kayo. Sarap. Lami ah. Yeah, oy. Di na kaya. Mga do. Sarap. Parang sarap. Ito mga do. Ito. Kaya pa. Kaya pa? Wala. Tubig. Tubig. Di na kaya? Di na kaya? Kaya. Ako ang patapangan to mga do. Ito pa. Siya na lang natira ng ado. Kay matapang siya. Di na namin kaya. Sarap. Okay. Bigyan mo ako ng tubig pare. Kaya pa. So ayun, walang hiya mga brother, di namin kaya. Hindi kaya ubusin. Grabe, ito enjoy. Kaya pa. Di na kaya mga brother. Walang hiya, di namin expect na ganito para kaanghang, ganito para kahirap ang mag-content ng mukbang sili challenge. Brother. Para sa inyo nga brother. Tubig brother. Bigyan mo ako ng maraming tubig. Brother. Bigyan ko to. Nagana pa ano eh. Kulang pa. Okay ako mga brother, pero para sa inyo. Kaya ba? Ito pa brother. Ito muna, dalawa. Boy Tapang, ano na? Boy Tapang!
Ano, buitapang? Nanaya yun. Amunin mo yan, buitapang. Matapang yan. Ayaw na namin, walang nga. Masarap boy tapang. Okay. Nahamon kita. Tears of joy rin na. Oh, tears of Tears joy. of joy rin na. Ito. Wala ba na siya nila ka? Tears of joy na. Para dito na mas lalong umiinit na yung katawan ko, malakas na. Hindi na ako kumakain ng isang araw boy tapang. Talagang masarap na. Kayo. Ito. Ipex. Kaya. Kaya oy. Last. Eh. Dip it in Doreen condense. Mura na siya training para police ba? Let's go. Para malakas na ako boy tapang. May alang. Buitapang, mahinang nila lang. Huwag mo nang ubusin yan, buddy. Tubig pare. Para masarap pa. Dito na talaga sa ano. Tapos uminit ng tiyan ko. Walang yan challenge to. May ligid no. Ito pa. Kaya. Oh, sarap. Kaya pa. Buddy, huwag mo nang pilitin, buddy. Pare, mas masarap kung Grabe guys, panituhin na lang ang lahat na malakas pa to, pare. Pilipinos. Wala na. Walang ya. Grabe buddy. Bito na. Tapang ano na? Ano? Ito na ang Dito, panghuli. buitapang. Panghuli. Okay. Shot. Di, pakita mo, buddy, kung gaano pagkatapang, buddy. To, buddy, oh. Ano? Buddy, kaya? Kainin mo, buddy. Kain, buddy, kain. Oh, sarap, pare. Sarap. So, ayun na, buddy. Naubos namin, buddy. Buti na lang. Lunukin lahat. Walang usapan. Lunok lang. Okay na. Walang Uy, tabang. Wala. Hinahamon kita. Hindi usapan. Tayo na naman. Isang, kahit hap lang dito. Salamat. Thank you niyo. Ito na, mainit ng tiyan ko. Malakas na. Pero, hindi na. Tama na. Tama. Di na kaya. What's up mga do? Mayong buntag ninyo dan tanan. Pasalamat din ako sa mga nanonood sa video ito dahil wag niyo lang gayahin kasi napakahalang at hindi ko alam delikado. Sobrang delikado kasi yung tiyan ko parang lumilitaw na ako sa sa ere sa masakit na. Ito pa umiinom pa ako ng tubig kasi hindi kaya. Apex. After Apex ba? After shock. And then, wag niyong gayahin kahit maliit lang. Mahahalang talaga. Halang-halang talaga. Kaya, salamat kayo sa mga nagsuporta. And then, shout out po. Shout out po ako sa mga nag-send ng maraming star sa amin. Salamat. Thank you kayo, no? Salamat kayo ni Ma'am Mitch Gantalaw. Okay, from Singapore o saan kaya, Hong Kong. O basta OFW yan. Salamat kayo Ma'am Mitch Gantalaw. And then ni Brad Ruel. Okay, Brad Ruel Torres. Thank you Brad sa imuhang pagsin sa star. O salamat po kayo ni Ma'am Mayet Gargoles. Salamat sa mong pagsin og star. And then ni Boss John Real
Lindayaw Paburada. Thank you kayo po, salamat sa imong pagsin. Salamat kayo inyo, and shout out sa tanang mga taga Himalalod nga wala pa naka-follow sa mo ang Facebook page o sa mo ang YouTube channel, mga Himalalod Vines sa among YouTube channel o Himalalod Vines sa among Facebook page. Salamat kayo sa inyong pagsuporta. Don't forget, vibes tayo ngayon. So shoutout ko sa Batad family, Singoran family, Tahadlangit og Gulisaw family og sa Magos family. Shoutout ko sa ako ang gwapong uyuan nga driver sa ambulance sa Himalalod, si Jeron Amaro, og sa mga driver sa munisipyo sa Himalalod. Shoutout ninyo. Shoutout sad ko sa tuang BFP dia sa Himalalod sa padayon nga pagsuporta ninyo namo. So diri lang mi taman, diri lang mi kutob, di na mi mugukod sa taong kusumudagan kay sa Himalalod Vines. Always happy ta diri. Thank you.